What's up mga utol? Yan, so, July 31 na mga tol. Naka-ready na lahat. Tom Shelby! Yan siya. Ihatid tayo ni Uncle Tangkay from the city of Talisay. I'm Ramel Chi Tangkay from city of Talisay. Mabuhay! Let's go. Nasa airport na nga pala kami mga utol. Ang hirap mag-vlog doon sa sa sasakyan kasi madami kaming kasama. At so tapos na kami mag-check-in. Dito na kami sa di ko alam. Basta nandito na kami. Dito na kami sa Mabuhay. Yan. Takits na lang mamaya mga utol. Ladies and gentlemen, please ensure that your seatbelt is secured fastened and your window shades are drawn up. Please ensure your mobile phones and all portable electronic devices are in flight safe. Do note that during taxi and takeoff, until seatbelt signs are switched off, headphones or earphones must not be worn, and charging portable electronic devices are not allowed. Thank you. mga tol. And so nandito na kami sa Changi Airport. Changi ba ito? Nahanap na lang namin yung
Terminal 1. Meron kaming 20 minutes para hanapin. May hinahanap. Let's go, ma. Let's go, guys! Don't kill me. No guys, naka-board na kami guys papuntang Bali. Diba tol? Guys, nandito na natin pagkain guys. Sa kanya na lang. Ice cream. Kau naman ice cream. Water. Ito yung akin guys. Hindi mo ka rin balik ka ganaan, ma? Tanaw, wala ito. Palit kami ni mama guys. Mabaho na to guys. Wala ako, guys. Pwede mo vlog. First flight na naman. Kahit na ako guys. Ang hirap guys. See you soon. Dito na sila, guys! Tadang! Welcome! Hi! Ang dilim, di ba? Ayla, who's that? Who's that? Who's that? Uy, bless Tito Ninong! Bless Tito Ninong! Bless! Bless Tito Ninong! Di ka ba mo bless? Turuin ninyo bless. Turuan nyo mag-bless. Thank you. Thanks. Hello! Awain yung room. Lola! Lola! Ayun na lumapit. Si Ayla nag-close ang eyes. Surprise. Now she's squishy. Oh no! Close your eyes. Oh no! Maybe wait, Hello. Maybe wait. Wait, not yet, not yet, not yet. Open your eyes. Open your eyes. Not yet, not yet. They will get it, okay? They will get it. Just wait, okay? Is that your life? Did you bless? No. Ano man ah? Basta sa puto dyan, isang gawin sa kinsa. Pinali mo kuya, anong taan? Hadlo ka ni Buboy eh. Kumusta inyong biyahe, Kel? Okay naman. Layo kayo? Kapoy kayo. Mahaba na biyahe. Iguli na muna kay. Mas kapoy na. Kaya taas kayo inyong layover sa Singapore. Pag laglaag lang sa mo dito. Hey, it's Lola, Nek! It's Lola! Lola! Excited na kita nga rin ba? Ayla, do you wanna sleep in Lola's room tonight? No. How about Tito's room? Tito's room? Lala ma! Go! Oy, careful! Watch! Si Ayla, guys. Sabi namin may surprise na kapikit na. Just wait for the surprise. Ayan, join sa mga utol. Ayan, so nandito na kami sa asa ka din ite?
Sa kanina? Daduson. Sa Daduson. Daduson Yan, Villa. so, di ko na na-vlog yung pag-alis namin ng airport at ang pagpunta namin dito kasi na-empty yung aking phone. Ibigay na natin kay Ayla ang ating regalo. Let's go. It's coming. Oh, Isla, your eyes. Check your eyes. Shut your eyes. Isla, count to 10. Count to 10. Count to 10. 1, One, count. 2. Where's your counting? Count loud. Guys, hanapin na natin yung ating dinala para kay Ayla, guys. At Arlo. Oh, niya mura ra bag. Kana, dili ni ma? Mura ra bag unsa kapag kapait. Mayus kayo. Laboy! Laboy! Kakagwa to na da. Joke lang, Ayla. That's right, ate. Ha? Nakalagi. Unsa man ni? Nugget? Ya asam. Dapat na dire. Dili ba dapat na dire? Mura mag-unsa sa 30 na bagay. Oh no, Ayla, ready? Ready? Surprise! Surprise! Oh my gosh, ate. How about Arlo? One is for Arlo, okay? Yeah, okay, give it to Arlo. One is for Arlo. Cool. Thank you. Thank you. Ah, thank you. Arlo. Duck. Chicken! Chicken! Nadlak. Huh? What is it? Chicken. Dagat. Si Ayla. Kadungay sa na surprise sa mo sa pili katidad ano yan. Ay, dyan na. Oh, no. Like it, Arlo? Oh. Oh no. Oh no. Arlo. Chicken. Oh. Yeah. Oh, I challenge. Oh. You want what? Oh. Wala gumba na tang 30. Wala. Pupukon pag hindi mo yung kapait. Okay, ano ten? Oh. Ayla! Inaya sa chikina ay. Kinala niya. Oh, white power. Gikuha na ni Arlo ang kan. White power at chicken. Wow! Say bye to Tita Rich. Say bye to Tita Rich. Bye, Sisi. Say bye, Tita Rich. Bye. Look, kisses. Look, kisses. Ano? Arlo, say bye to Tita. Bye. Bye, miss. Wapo naman kay sa Arlo. Dili lang mo rin na to. Di lang mo ari na to. Boom! 1, 2,